Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalilintad na kung kadirayo-rayo kanina na surong pao kami niya ginawa na gusto na kaburakata nami ang bugin niya wag kalipalik o naguskan wag kalipalik yung minibugag kung kalipalik kung kalipalik sa inok pemandang medyo orang kalipalik o ayan nakikita kanarakan na sukat ko naganiyo ko ni nananagun dengan sembuhan dasar rakyat suaraku mga penggulo lang ko na istahil ni nagiyo na pananagun aman yang ko na mapapulina na sulikan giginawa ginagumalos ko na sige na so kay isaw sa sisig ni Ranao sa inok ko man engineer asli ay pandinawiran na si Mandem Taudita. Waduh kumana dia akan media report itu maupun usul tadi na makangkikan warila na ako na orang na kapudang kumambuha kasibar na biliyak ko kasirakan kabuyan ako na mga ulama yan na mananang tulog sa mga usad tadi iya so kung gusto ko yung kanway sa istay di ba ang isang tinanay